Ang landi. Ang bango niya talaga. Nakaka-inlove. Hey everyone, it's me again, Mia. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, wag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, ito na ang inaabangan na gagawin ko. Inaabangan. Kunyari lang inaabangan. But anyway, this one is trending. Kapag nag-Facebook kasi kayo guys, madaming lumalabas ngayon na mga solid perfumes. Pero yung pinakauna talaga guys na nakita kong solid perfume is from Precious Skincare Cosmetics. And of course, we are friends. Charot. Sis Jen. I'm declaring she's my friend. Ayan. Ayan. Pero yan kasi si Sis Jen guys, basta may bago siyang product, di niya tayo nakakalimutan, which is I'm so thankful to have her. Kasi very supportive din siya sa mga micro content creators or yung mga hindi pa ganun ka-big in the industry. So, thank you so much, sis, for acknowledging our efforts, you know, our hard works sa mga ganitong products. So, i-review natin siya, guys. Sobrang dami. First time ko makakita ng ganito, guys, ng mga solid perfume. No, para namang nung bata ko, may nakita na akong solid perfume. Pero, hindi ako naniniwala na parang perfume siya. Kasi parang tester lang yung nakita ko nung bata pa ako, which is that was from my grandma before. So, ito guys, meron po tayo dito na 12 na scents dito. Please watch until the end kasi mayroon tayong pag-giveaway. Ayan, pag-giveaway. Ngayon lang ulit tayo magpapag-giveaway. So, sobrang exciting din guys kasi finally, makakagawa na tayong mga videos na meron tayong mga giveaways. So, without any further ado, let's get on to the video. So, ito guys, meron tayong isa-isahin ko guys yung mga mga scents. So ito guys, ito yung pinakaunang na try ko. This is in the scent Eclat. Ayan, inspired for women. Ayan. And then meron din tayong bombshell. Ito pala guys, yung mga scents pala ng kanilang solid perfume is inspired by the branded or yung mga high-ends na mga pabango. So kung na-try nyo na yung mga pabangong yun and you're looking for an alternative which is cheaper, you might want to try this one. Ayan. So, i-explain ko yan lahat. Meron po tayong bombshell, Eclat, Encanto Shine, ayan. And then, Amethyst, Dolce & Gabbana, ayan. Meron silang 5 guys. For the women, Dolce & Gabbana, Amethyst, Encanto Shine, and then Eclat, tas Bombshell. Ayan. Ito yung pinakagamit na gamit ko guys. This is the Bombshell. Tapos sa panlalaki naman guys, meron po tayong Bulgari. Ayan, nabuksan ko na to, which is, umuwi ka na. Ang landi. Ang bango niya talaga. Nakaka-inlove. Tapos ito naman guys, this is the Clinique Happy. Ayan. Yung mga blue na packaging guys, ito yung mga panlalaki. And then meron din po tayong Polo Sport, Lacoste, and yun lang, 4 lang pala yung panlalaki, and then 5 yung pang babae. First time ko siyang nakita na ganito. So parang hindi ako makapaniwala na, parang paano ka magpapabango na solid yung pagpapabango mo. So ito guys, buksan natin yung itsura niya. Ganito po siya, para po siyang, sabi ko nga sa vlog ko, para siyang mantika na binibenta sa Baguio. Ayan, tumigas na siya. Ay, wait lang, buksan natin yung hindi pa masyadong gamit or yung parang swinatch ko lang. Ayan, kasi ito gamit na, unfair naman kung yan ang ipapakita ko sa inyo, diba? Ito, si Encanto Shine. Ito guys, swinatch ko lang siya. Tapos ito, meron kasi siyang 30 grams na laman guys. Yan. Hanggang ganyan lang siya. Ito na guys yung 30 grams. Ito guys, dito ka sa kanyang packaging. Actually, para siyang may melted na ganito na plastic. Ayan. So, sealed na sealed talaga siya. Tapos, nakalagay siya sa packaging na parang roll-on type. Yung parang para sa mga deodorant. Roll-on. Hindi pala roll-on. Basta yung parang deodorant guys. And ang sabi dito kung how to use, apply lang daw yung fragrance on your wrist, back of neck, batok, back of ears, inside the elbow, and hair! Ngayon ko lang binasa to. Pati hair pala pwede. Ayan, you can also apply directly to clothes. Ayan. So ito guys, sasabihin ko na sa inyo kasi na-experience ko na to. Madaming beses ko na actually na ginamit tong pabango na to. And yun nga sa vlog ko, sabi ko ginamit ko na yung pabango while I had my duty for 16 hours. And guys, kapag syempre dito ko kasi nilagay, pag lagi kasi ako nag-hand wash, so unfortunately, syempre mawawala talaga siya kasi nag-hand wash ako. So, pati dito guys, nasasabonan. So, kung kagaya ko kayo na yung work nyo, kailangan nyo ng kamay, ganyan-ganyan, para hindi mawala yung scent,
I'm encouraging you to put it also here sa elbow, dito. Yung mga hindi siya natatouch para magtagal talaga yung pabango niya. And, ganito lang guys yung pag-apply ko. Yan, ginaganyan ko lang siya. Tapos dito, ayan. Ayan, o diba? Ang dami kong nalagay. Eto guys, sobrang bango and sobrang tagal talaga ng pagkabango niya. Inaabot siya ng more than 10 hours. Parang 12 hours guys, ganun. Kasi yung 16 hours ko, wala na siya. So, nilalagay ko din siya sa damit. Actually, trinay ko siyang ilagay sa damit. And then, ang kagandahan din nito, sobrang tipid nito guys. Kasi konti lang yung ilalagay mo. Tapos, ano na, maganda na siya. Na, alam mo yun, parang feeling ko, hindi lang isang buwan mo ito magagamit. Itong isang 30 grams na to. Sobrang tipid na to guys. Kasi para siyang lip balm. Ganun yung consistency niya. Yun nga lang guys, kapag naiinitan or naarawan to direct sunlight guys, para siyang nagme-melt. Tingnan nyo, oh, sabi ko na nga. Tingnan nyo to guys, yung para sa bombshell. Para siyang nag-melt. So, eto. So, mas maganda guys kapag ilalagay nyo siya sa hindi masyadong mainit, ganyan, na part ng cabinet nyo or ng storage nyo kapag ano, yan, o, diba? Parang pwede mo na siyang pang lotion actually kasi napaka-moisturizing din niya. Yun din kasing ano nito guys, yung active ingredients din kasi niya is beeswax, shea butter, sunflower oil, VCO, botanical extract, preservative, and perfume oil. Ayan guys, yung kanilang mga ingredients, napaka-organic ng kanyang mga ng kanyang mga ganito, mga ingredients. And meron din siyang 2 years guys na lifespan. So, merong manufacturing date, tsaka expiration date po siya dito. Pero to guys, so far wala po akong allergy or whatever, just like using the normal na pabango. Yun nga lang, yung downside niya, sabi ko nga kanina, nag-ano siya, nagme-melt siya. Tapos guys, kapag ilalagay siya sa dark na damit, let's try it on my clothes guys. Ow! See? Dahan-dahan lang sa paglalagay. Ayan, nakikita nyo ba yan? Nakikita nyo ba yung parang oil na yan? Nakikita nyo siya? Pag nasisinagan, ayan, para kasi siyang may oil, parang nabasa or nalagyan ng oil yung damit. Kaya, mula nung na-try ko guys na naglagay ako sa damit, hindi ko na inulit. Tapos trinay ko din sa puti. Meron din ganon. Eh, puti, tsaka dark na blue, navy blue kasi yung uniform namin. So, kitang-kita. Pero kapag sa puti naman, mas subtle lang. So, kapag lighter yung color nyo guys, mga puti, ganon, mas maganda siyang ilagay. Or pwede din naman inside dito guys, yun yung hack na nagawa ko. Para kahit ilang oras na, mabango ka pa rin. Sige, try natin na ilagay dito sa looban, ha? Or dito. Ayan. Hindi siya tumatagos. So, kung gusto nyong ilagay siya sa damit, bago pa kayo magsuot ng damit nyo, guys, ilagay nyo na dito sa may ganito. Para pag inamoy ka, amoy pabango ka pa rin. And then, guys, yun nga lang yung downside din niyang isa. Ayan, di ba nilagay ko dito sa leeg ko, dito. Medyo malangkit siya. So, ang recommendation ko sa inyo, guys, pag ayaw nyo yung ganong feeling, yung parang malagkit. Kasi para siyang wax, di ba? Kasi, made of wax. Maglagay kayo ng pabango nyo and then the pulbo. Yun yung naging solusyon ko para hindi siya malagkit sa feeling. Kasi sobrang gustong-gusto ko to guys kasi mas matagal pa yung scent niya kaysa dun sa Victoria's Secret na pabango ko. And lalo na guys kapag mahilig kayo sa mga mamahalin na pabango ganun, pasok na pasok sa budget natin kasi ang alam ko 100 plus lang to. Iko-confirm ko guys kung magkano yung presyo. I will put it in the description box down below para hindi tayo magkamali. Kasi ang alam ko 100 something lang to eh. Sobrang murang-mura. Alam nyo naman guys kapag presyo sa skincare cosmetics yung mga products, sobrang mura lang nila. Gusto ko din to guys kasi sobrang travel friendly. Ginamit ko rin pala to sa Iloilo kasi hindi mo na kailangang magdala ng liquid which is kahit mabato-bato ito, ayan, mahulog pa yan, hindi siya mababasag. So, sobrang ganda rin niya. So, travel-friendly din siya. So, yun lang guys yung review ko. Very long-lasting yung scent niya. Tapos, tipid na tipid. Kapag estudyante ka, afford mo din siya. Tapos, magagamit mo siya ng mas matagal. Tapos, hindi mo nga kailangan mag-re-apply kasi sobrang nagtatagal nga yung scent niya dito sa skin natin. Tapos, pwede mo pa siyang ilagay sa damit. Pero, yun nga yung suggestion ko guys. Sa loob
wag nyo na lang siya ilagay, lalo na kapag black yung damit nyo kasi nakikita na parang may mantika dito niya. Tapos yung isa pang downside niya, mas madali siyang mag-melt kapag mas mainit, kaya mas malagkit. So, maglagay na lang kayo ng pulbo para hindi masyadong malagkit yung feeling po ninyo. So, yun lang guys. And for the fun part of this video, dahil po lahat, hindi ko naman po yan magagamit. Mamimigay po tayo ng mga pabango. Meron po tayong binigay si Sis Jen na sobra po dito. And ibibigay ko po siya sa inyo. Ayan. Meron po tayong 2 winners po dito for this video. No, isang winner siya. Yung isa pupunta sa Instagram. And then yung isa dito sa YouTube na winner siya guys. So, ano bang ilalagay ko? Basta ilalagay ko na lang sa description box guys yung parang sasagutin nyo regarding this giveaway guys. So if you want to win, be sure that you're a subscriber and like this video and comment down below yung sagot nyo dun sa question ko or yung ipapakomment ko na nasa description box down below. And then kapag gusto nyo namang manalo sa Instagram ko, of course you should be a follower of my Instagram account. And then lalagay ko na lang din sa Instagram account ko guys yung instruction kung paano kayo manalo. But anyway, if you will not win in this video, we will still have more giveaways guys coming soon. So if you wanna buy your own na pabango guys, just head on to the link that I will be providing down below. They have their Instagram and they have their Facebook shop guys. Ilalagay ko na lang yung link down below so that you can order na lang sa kanila. So that's it for this video guys. I hope you enjoyed watching this video and I hope you learned something today. And please share this video to your friends who are nagtitipid. Kasi makakatipid kayo dito. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heartbeat.